So tinutulak ng isang CA Justice na gawing Tagalog na lang ang pananalita sa lahat ng mga korte. Mario ba sila ituro? Opo, ituro mo. Silang dalawa po. Objection, Your Honor. Ano na naman? Hindi ho sa maaari magturo. Hindi naman ho sa teacher eh. Oo nga naman. Sustain. Tama. Dahil daw yung mga ibang nakakasuhan, hindi daw nila naintindihan ang mga pinag-uusapan sa korte dahil nakawikang English daw ito. Do you swear to tell the whole truth and nothing but? I do. Promise? Promise. Ay kung yun pala ang dahilan, marami nahihirapan din sa mathematics at sa science sa mga eskwelahan at sa ating buong lipunan. So dapat ba tanggalin na lang natin ang mathematics at science sa lahat ng mga pag-aaral natin dahil nahihirapan ang lahat ng mga tao? Alam mo ba kung ano mangyayari sa'yo pag nagsinungaling ka? Opo. Ano? Aba, di mananalo kami. Silence in the court! Silence in the court! Pagbaba ng standards, yun ba ang tunay na solusyon? O dapat pagtaas ng antas ng edukasyon sa wikang Ingles para lahat ng tao maging international standard? Jay, yan ho ang linagay ko sa aking buhok. Kaya nung aming hinahabol sila, hindi ho nagulo ang aking hair. Here, there, and everywhere. Yan ang awitin to. Kaya kami nakatulupan. Ang tunay na solusyon ay pagtaas ng antas ng edukasyon ng bawat Pilipino, hindi ang pagbaba ng antas ng ating lipunan sa kung ano lang kaya nila dahil ang edukasyon ang tunay na solusyon sa kahirapan. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sai.